Hi! Welcome to Binmalay. Ganda rin pala dito. Kaya tawag nilang Baybok daw. Mga compo kids. Dami mag-beach din ah. Pero hindi yung talagang Madulas pa ako eh, no? Ganda, oh. Ganda dun, oh. Ganda. Baliw po, nasa tenga, kaya nakalimutan mo ang salitang teka. Dito halika na makitang walang himala. Nangarap lang din pero tingnan saan ako dinala. Galing sa wala, as in sa babang baba. Hello, Ice. Hi. Pina tayo? Uy, yung mata niya mahal. Nano kinamay niya. Ay, ano ba yun, mahal? Ano ba naman? Hello? Sa daya pero mo siya pinipicturan?